Magrasya nga bakpo kay kaingan. Kingaldoy ti pag masusyentahing kapigaganakan kang San Cirilo ni Alejandria, Obispo at Doktor ni Santa Iglesia. Antimurin mi sa botiba ni Hindu ni Alananggang Sao. Siklaud tampo at pangadyantahing Horacio Emperata laban king COVID-19. King lagyunigpat ningalak ni Banal Espiritu. Amen. Itamungan po. O mapamakalulu, ampuan mapagmalasakit ay pami, aminan milaring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka. Ban manakit kapatawaran, ampuan biye. Lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, kambilan at tingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal kasakitan kaya kami, at may kamatena karing dakal at tao. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mo kaming mit mong lugod, at iachat me kaya kaming makawulo mong gamat. Intakot me king sakitat kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo yung kasalpantayanan mi, at palusukan mo yung masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mo lang, ring taong mitutukan manintun panuno, para kaniting makayawang sakit. At mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin mi laring sablang lilingap, karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili rap, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayawo na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit na panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla. At ban makasahop kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyus kami ngalang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayrana kami, king pamagbayong lubat kabanalan. Itiaduan mi, king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan na hinduning Diyos. Musana pisawiling aklis mi keka king kakulangan mi, nune, bagkus mo king ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanunwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, hinduning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calunsod, Santa Rita Nicasia, San Cirilo, San Agustin, patulunan ming Santa Monica, induning Alananggang Sao. King lagyunig pat ning anak at ning Banal Espiritu. Amen. Kaniti pong kikatang kapag masusyan, pagkiabi at ala ka rin kikatang panalangin, ding makatuking intensyones. King Trido, kang San Pedro Apostol, pasalamat na di Rocky and Ivy, Tricia Bondok, Richard and Richie Bondok, Mr. and Mrs. J.P. Lagman, Mr. and Mrs. Don Mauro Gomez, Mr. and Mrs. Ralph Lawrence Parungaw, Rafael Bondok, Randy Bondok, Mark Ghost, Irene Trinidad, Iris Trinidad, Rolimer Ramirez, Maria Angeli Dionisio, Bernard Bagtas, at Chan Kenneth Tumang. Pasalamat Daddy Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family,
Jose Pepe Hison, Joan Rose Tolentino, and family. Birthday Thanksgiving Daddy, Reverend Father Arnulfo Magdaleno Serrano, Emmanuel Reyes, Socor Kayanan, Ian Benedict Kayanan, Virgilio Bibar, Rose Serna, at Mar Panganoran. Special intention, Kapayapan Pilataning Russia and Ukraine. Dits and Lito David and family, Adrian and Maria Lourdes Tapnyo. King kapiestana ni Induni nga nananggang sawop, ding masi sponsor, Anita Sangguyo, Carolina Paras, at Avenida Nieves. Speedy recovery di Chismel Dialca, Angel Pajardo, Angelina Lising at Josephine Lorenzo, Hiling Remegi Mateo, Alma Tuanyo, Bel Trinidad, Mario Supan, Lina Bonus, Gregorio Canda, Lourdes Nukup, Anita Chente, at Jesus San Luis. Ang timurin ding sablang karadwa king purgatorio at ding kaladwada di Marina, Israel, Inocencio, Reynaldo de Persen II, Irene Death Anniversary, Maridi, Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Jr., Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Estela, Antonio, Mark Reiner, Estrelita, Librado at Jesus.
Magkabetang po king dalita pamuklat. Kilagyan ng ipaham po ng anak po ng Banal Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyagin ng Banal Espiritu, mantabaya kay kaingan. At kekan timurin. Mayapayaba kay kaingan po. Kaya payabak po ang At pesa na pong inining induning alangagang sao. Kabang pinampangaldo bayin kang San Pedro. Siyempre po yung kana kong aldo kay baitan. Nya in kana akong kapasalamatan yang manibabo king lub kong ini. Nya batang bebe matampang ganap kaniting kapag masusyan si Santa La parang kasalanan tamo at anyaran pamilunos na kapatawaran ng apong Ginoo. Ginoo ikay minyeke kami kingin duning alangangang sao. Ginoo pakalolo. Ginoo pakalolo. Ginoo ikay minyeke kaming maging indumiya i Maria Kristo pakalolo. Kristo pakalolo. Ginoo ikang mamantabe kang Maria king pamanyawp na kay kami. Ginoo pakalolo. Ginoo pakalolo. Ing Diyos sa may paintutu pakaluluwa na katamo at king pangapatawad daring kasalanan tamo idala na katangan sana king biye alanganga. Amen.
tamo. O Ginoong Jesucristo, binyeme kaya kami Maria, ing sarili mong Hindu, bilang kaya kaming Hindu, baningata na kami. Kapamilatanin kayang sao, anting meto nga Hindu, milaw kaya sana, king kaya kang obrang magligtas king yato. Titingan na doon mi, king kapamilatanin Ginoong Jesucristo, ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemot, ng Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, kinlibro ng propeta Amos. Nga na ning Ginoo, ulit-ulit lang may kasala ring memalen ng Israel. Uliniti, piyo ko lang parusan. Pemi salira lang anting alipan, din taong alang kasalanan, ay may kabayad ka rin karelang utang. At pisalida lang anting alipan, din pakakalulong lalaking alang ibayad, king alaga namo ding kaparis a sandalyas. Dara mo sa akan dalamatulid ding may na, ampon lipit, ay lang akarapat, at panabidalo rin pakakalulo. Ing kaya na kanalalaki at ing tatano, pareho lang makipangatawan, king alipan na babae. King uli na niti, lalapas tanganan de ing banal kong lagyo. Karin sablan lugal anula sasambo, ing paggerando, yoy ing humala na singlara karelo ring kalulu. King templo ning karelang Diyos, karinday inuman ing alak, akinwaro karin makihutang karelo. Samantalang king uli mo o balen ko, pemateko ring amoreo, ding lalaking kasing katas da rin dudong asedro, at kasing tebe ring dudong ayensina. Hinuwalda kang iba't Ehipto, at sewanda kaking disyerto, kilubding 40 banwo. At binyego kega ing Gabon, ding amoreo, ban maging bandi mo. Inyangeni, pepabayat nanda kayo, antimonong makananuyang kababayat nan, at lalagitik ing garetang mitmong kargang trigo. Agyang ding peka mabilis mulay, ela miligtas ka na ako, milakolas ka nanding masikan, at era ligtas din sundalos in sariliro. Ing biyero, ding mamana ela magwanto, ding mabilis mulay ela makatakas, at ding lalaking pakasake kabayo, era ligtas in biyero. Agyang ding te kamatapang dang diling sundalos, ibalagdalo rin sandataro, at mulay ilang tumakas king Aldo ito. Itiyo in sinabi ng Ginoo. Amano ng Ginoo. Salamat king Dios. Pakatandaan niyo ini, ikaw mga lingwan king Diyos. Pakatandaanan niyo ini, ikong mga lingwan king Dios. Nanong matulid yung manggit karing kakong kautusan. Ala kayong matulid, baning kasunduan kay kayong pisabyan. Uling kay kayong tatangyan, ing itulid kay ing kay kong dalan, at sa sakwil pati kakong kautusan. Pakatandaanan niyo ini, ikong mga lingwan king Dios. Meging kakaluguran da ko ring mapanako, at kabarkado, ring makipagkatawan tao, mga talusad ko nga nabila, at kalaraman ing kay kong sa salita. Pakatandaanan niyo ini, ikong mga lingwan king Dios. Ding mismong kay kong kapatid, kay kayo lang bibintanganan, mika ako nung mikalat kapanyiran, daraptan nyo yan at uling kububulad, balayo king kalupayo ko, dapat ngeni, panyabyan na kayungan pan ka akong malinawan, malingke kong depatan.
Pakatandanan yu ini, ikong mga lingwan, king Diyos. Inya pakatandanan nyo, ikong kakumangaliwan, magkang paglapakanda kayo, at alang sumaup ke kayo. Ing ninong ang midadaon ayon kapasalamatan, ako ing kayang parangalan, ing ninong mong mabibiyang makatuliran, kako tanggap yang kaligtasan. Pakatandanan yu ini, ikong mga lingwan, king Diyos. Parangalantaya po yung maya pabalita. Magsalita ka, O Ginoo, makiramdam niyo ang alipan mo, at iluke ko ring amanong babiyebye alanganggo. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kekon timurin. pamamasa king may pabalita at pangkang San Mateo. Ligaya keka, O Ginoo. Panakit ng Yesus, karing tutong dakalataong makapadurot kaya, inutos na karing alagad na king magsadya ng lumipat king kangatbang pampang. Lepitane ning meto nga eskriba at nga na kaya, Maestro, makasadya kong tuki keka. No karin ka man munta. Nga na may kibat Jesus kaya, di nga gubat atin lang lunggang pisulutan. At di ngayo atin lang sale, ulyan. Dapat inganak ning tao alayamang api tudturan o api pagpainawan. Ing metong naman karing kayang alagad nga na kaya, Ginoo, malyari ko pong muli pa mo, baking ipakutkot itata ko. Dapat Jesus nga nang sinabi kaya, tuki ka kanako, at paberen mo na karing mete, impamangutkot karing karelang mete. Ing mayip ng balita ni kakatamong kaligtasan. Kapuriyan keka, O Kristo. Makiramdam tamo po king umilyo. Dapat po, ito yung talagang pangalan ko, perfecto. Pista po ng Our Lady of Perpetual Help. Kaya dapat perfecto ako. O kaya naman Cirilo. Kasi pista rin ngayon ni San Cirilo ng Jerusalem. No? Anyway, pinangalan po akong Arnolfo Magdaleno. Alis meron pa rin Christian name Magdaleno. No? Siguro yung lola ko mayroon siyang nagpangalan sa akin yung isang lola ko. Siguro may debosyon kay Maria Magdalena. No? At pag nagbe-birthday, ano nga ba yung ating pinasasalamatan? Kasi birthday, siyempre una, yung regalo ng buhay. No? Ako'y nagpapasalamat na umabot ako sa ganitong edad. Kapag mayroon po akong mga binabasbasan, mas bata sa akin, kinalulungkutan ko sila. Yung, kasi hindi umabot sa ganitong edad. No? Kaya para umabot sa ganitong edad, ay isa ng biyaya. No? Lalo na kung next year. No? Kaya inabangan ko po yung next year. The best is yet to come. No? Pag magdo-dual citizen na, no? Excited ako sa dual citizenship. No?
At sana regaluin pa rin ako ng Panginoon ng senior life na para maramdaman ko kung anong feeling ng senior, kung paanong little by little humihina yung tuhod, no? At mas nakakalimutin, no? At humihina na rin yung tenga, no? At saka siguro dapat din ako magkulay ng buhok noon, yung talagang puti ng lahat ng buhok. Sa bawat estado ng buhay, mayroon naman kaabang-abangan no? Yung ganyan. Kaya kahit po yung buhay senior ay aking inaabangan. So next year, sana with God's grace. No? At siyempre, pangalawa po, salamat sa regalo ng pamilya. Hindi lang sa buhay, kundi pamilya. Kasi meron pa akong pamilya doon nasa US, meron akong isang kapatid dito sa Pilipinas. Ano nga ba naman ang buhay kung wala tayong pamilya? Sila pa rin ang sa bandang huli ang ating uuwian. Doon ko minsan nag-isip po ako pag nagretiro, kasi baka isang assignment, dalawang assignments, retirable na ako. San kaya ako? Nung pong buhay pang tatay ko, sabi niya, Among, pag nagretiro ka, saan ka ba? Ano bang gagawin mo? At sabihin ko sa kanya na hindi ko pa alam. Hindi ko nga alam kung paanong buhay ko pag retirado na ako. Pabiro, sinabi ng tatay ko, huwag kang mag-alala, Among, sabi niya. Pagtanda mo, akong mag-aalaga sa'yo. Pero anyway po, yan ang regalo ng pamilya. Salamat na sa regalo ng pamilya. Siyempre, mga kaibigan, danay mga paring mga kaibigan ko, kasi kaming mga nag-uunawaan, kami ang nagkakaintindihan sa buhay namin. Na may mga bagay na ibahagi namin sa inyo, baka hindi nyo kami maintindihan. Pero kami ang nagkakaintindihan, nagkakaunawaan sa regalo ng mga kaibigan. At siyempre, naisip ko, ilang taon ko na rin kasama itong mga kasama ko sa kumbento, na Sinamyong at Lalaine. Kasi like it or not, alam niyo, pag palipat-lipat ka ng parokya, mahirap ding mag-adjust. Pero pag sila rin yung mga kasama mo, yung nagluluto at naglilinis, hindi ganon kahirap ang mag-adjust. Kasi parang kami-kami pa rin kaya yung luto ni Lalaine, kabisado ko na. Kaya nung biglang nag-iba yung luto, nung nagluto si Emmy, biglang parang nag-iba yung taste ko. Kasi for how many years, yung luto ni Lalaine na may halong kilikili niya, ang kabisado ko. Pero anyway, sila rin naging parte na ng buhay ko. At siyempre yung pinakamahalagang sa akin, regalo ng Diyos sa akin na dapat siyang ipinagdiriwang talaga. At pinagdiriwang namin, kami magkakaklase, ay yung regalo ng pagkapare. Salamat sa Diyos sa regalo ng pagkapare. Pari pa rin ako magpahanggang ngayon sa tulong niya at biyaya. Kahit na anumang pinagdaanan at mga hinarapang mga problema at pagsubok, salamat sa Diyos sa pag-akay sa akin. Kapag na babasa ko po na nababalita niya mga paring lumalabas sa pagkapare, medyo nalulungkot ako, pero at the same time, naunawaan ko rin sila. Lately, merong isang paring obispuhin. Mga obispuhin na. Dapat magiging obispo. Biglang, kahit senior na nag-elope, nagtanan, nag-asawa. Ibig sabihin, ganun po ka-fragile ang buhay namin. Hindi ko mo matanda ka na, ayos na. Every day is a gift ng pagkapare. At every day,
can be a struggle to a priest. No? To become faithful, loyal, no, sa pinangakong tungkulin. No? At marami kasing hinarapan pagkapari. No? Lalo na pag tumatanda ka na, mas nag-iiba na yung pananaw at saka yung emosyon, No? Kaya yung iba po na lumabas, naisip ko siguro, naisip nila yung pagtanda nila. Kung sino pang mag-aalaga sa kanila, kakalinga sa kanila. No, pagpari ka, doon ka sa Domus Pastorum, sama-sama kayong mga matatandang binata. Doon. No? At baka katabing kwarto mo, yung paring mas sakitin. Pag nakikita mo, lagi siyang may sakit, baka mauna ka pang mamatay sa kanya. Alam niyo po, yan ang ginawa ni Apo Seto Hindi siya sumama sa Domus Pastorum. Bagamat mayroon siyang kwarto doon, ayaw dyan niyang makita. Baka mauna pa siya sa mga ng pare. Kaya habang tumatanda ang isang pare, pwedeng iba-iba na, halo-halo na yung nasa kalooban ng pare. Yung sumasagi sa isip ng pare. Kaya alam nyo, isa pong talagang hindi ko kinakalimutan, yung dumadalo sa mga ordination. Kasi doon ako humugot ng lakas pag mayroong naordinahan. Kasi nasasariwa sa aking isipan yung una kong pagtugon sa tawag ng Panginoon. Doon ko nababalikan ng nakaraan. At hindi po ba itong ating ebanghelyo tungkol doon sa pagsunod sa Panginoon, pagsunod sa Kanyang tawag? Mayroon ditong kabataan na gustong sumunod sa Panginoon. No, pero sabi ng Panginoon sa kanya, yun daw mga asong gubat, may lungga, yung ibon, may pugad, pero yung anak ng tao, kahit unan lang, walang mahigahan. Nung pumasok po ako sa seminaryo, hindi ko naman talaga alam kung anong magiging buhay ko. Hindi ko naman alam kung anong titirahan ng mga seminarista. Pero binabalikan ko, bakit nga ba ako at the age of 12 ay pumasok na ng seminaryo at iniwanan ko yung mga parents ko at mga kapatid ko. Hindi naman yung dahil maganda yung seminaryo, dahil wala pa naman akong alam nun. Pero ganun po, no? Ang pagsunod sa Panginoon, hindi naman yung kinakalculate mo na kung anong magiging buhay mo. Yung naniniguro sa magiging buhay. Kahit po nung maordinahan na ako, ganyan, no? Hindi ko naman inisip kung ano kayang mga tirahan ko pag didestino na ako sa mga parokya, sa mga simbahan. Doon nung altar servers ako, nakikita ko talaga na pag sumasama ka sa pare, busog na busog. Doon ko unang naranasan na kasi grade 3 pa lang altar server na ako Ebon all you can, itlog all you can, pandesal all you can pag sumama ka sa pare. Pero sa bahay, kay nanay, hati-hati kami sa itlog, nakabilang ang tinapay. Hati pa rin sa saging. At kalahati doon sa mangga. Ganun. Pero pag doon sa pare, sisilbihan ka pa. Pero hindi naman yun ang nangibabaw sa akin. Kasi hindi ko man inisip na gano'n yung buhay na marangya. Hindi ko inisip yung buhay na marangya pagpare.
hindi ko pinangarap na magkaroon ng sasakyan. Alam niyo po ba meron kami sasakyan? Bata pa lang ako, meron kami sasakyan. Pero ni minsan hindi ko pinakilaman ng sasakyan namin. Nag-aral lang ako magmaneho nung naging deacon na ako. No? Pero meron kaming motorbike. Kaya nung college ako, nagbo-motorbike ako. No? Kaya nung na-ordinan po ako ng deacon, ayan, isang pagtuturo ng kapatid ko kung paano ilabas yung kotse namin, pinag-aralan ko na kasi deacon na eh. Isang ikot lang sa bayan ng Florida. The following day, ako nang mag-isa. Nilabas ko ng kotse. Inikot ko ulit sa buong Florida para mag-practice. Pero hindi ko hinangadang magkakotse. Pero ngayon may kotse ako. May mga sasakyan ako. Kasi parang hindi naman yun ang hangarin sa pagkapare. Hindi naman yun ang aking pinangarap para maglingkod sa Panginoon. Parang sa aking isip, itong mga bagay na ito, yung titirahan ko, yung gagamitin ko, yung mga bagay-bagay na kailangan ko, is not for me to worry about. Parang para sa akin that's God's business. Siyang bahalang magbigay sa akin kung ano mga pangangailangan ko. Kung hindi ko kailangan, hindi niya man ibibigay. Yung mga kailangan, yun ang ibibigay niya. Kaya dito sa ating ebanghelyong ito, yun ang nakikita ko sa Panginoon na kasi baka yung mga sumusunod sa Kanya, yung hangarin lang dahil baka marangyang buhay pag sumunod ka sa Kanya. Masarap ang buhay, magaan ang buhay. Kundi yung, ito nga, ang isang dapat mentalidad ng sumusunod sa Panginoon hindi ito ang dapat pag-abalahan ng isang sumusunod sa Panginoon. Kundi ika nga, ang pagpapahayag ng mabuting balita. Nung bata pa ako, ang aking paniniwala sa pagkapare, at magpahanggang dala ko, ay ang pare ay namamagitan sa Diyos at sa tao. So, ibig sabihin, sino mang nagkasala, kaming hihingi ng tawad sa Diyos para sa kanila. Ano man ang hinihingi ng tao, kaming lalapit sa Diyos para idulog ito sa Kanya. Kaya yung pong bawat misa, para sa akin, ito yung pinakapapil namin bilang pare. Kasi yung misa, para sa atin, ang pinakamataas na uri ng panalangin. Wala nang hihigit pa. Kaya para ako'y mahirang na maging pare at akong maghahandog nito sa altar, wala nang regalong higit pa doon. Kasi sa pamagitan ng panalangin doon sa misa, I am bringing all the prayers, intentions of all the people asking for my prayers. At para sa akin, that is particularly my role as a priest. Kaya sa bawat misa, ito ang aking pagkakataon, ito ang aking responsibilidad na pinagkatiwala sa akin ng Panginoon, naggawin ko. Yung ibang mga bagay, yun ang sabi ko kanina, ano man ang pangangailangan ko, naman ang mga pangarap, hindi yan ang mahalaga. Ang mahalaga is magampanan ng pinagkatiwalang tungkulin sa akin ng Diyos. At yung dito, sa Ebanghelyo natin, nabanggit din ng Panginoon yung mayroong isang sumusunod sa Kanya, pero magpapaalam muna sa kanyang pamilya. He was referring to attachments. Na ano man ang parang nagiging karibal ng Panginoon. Kasi pwedeng pamilya, salamat, mayroon tayong pamilya, mayroon tayong kaibigan, pero pwedeng kuminsan mas dito natututok ang ating pansin. Kaya pwedeng maging mas
parang nabibigay ang panahon sa pamilya rather than sa Panginoon. No? Kaya binabalikan ko po yung sarili ko. Nung elementary, iniwanan ko pamilya ko. Hindi ko man inisip, paano ko pag wala si nanay? Paano wala si tatay? Paano kung wala yung mga kapatid? Anong madadatnan kong mga tao dun sa seminaryo? Pero dito nagsimula siguro yung detachment. Being a priest, para sa akin, I have to be detached maging sa aking pamilya, maging sa aking mga kaibigan, maging sa nino man. Yan ang para sa akin buhay ko bilang pari. Kaya yung isa pong kanta, nung ako'y nag-aaral pa, na matandang kanta, I think dapat ito yung maging direksyon ng buhay ko. At dapat siguro buhay ninyo rin. Yung pong isang kanta, sabi niya, day by day, 3 things I pray. To see thee more clearly, to love thee more dearly, and to follow thee more nearly. At ako po, bilang pari, niragulo ng Diyos na pagkapari, everyday, ito yung hinahangad ko, na sana'y lagi kong makitang maliwanag ang Panginoon, mamahalin ko siya lalo, at lalo ko pa siyang susundin sa pang-araw-araw na buhay. Amen. Amen. Yan po yung ating dulog sa pentangan at mga kailingan. Tayong lahat naman ay tinatawag ng Panginoon para paglingkuran siya. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, malunos ka kaya kami. Ginoo, malulos ka kami. Para king Papa at ting Obispo, kapilan mansa tatakot, ang timoring propeta king minuno, king paimpasyagdo king katutuan, at matatag deng tayran ingkawan na may pagkatiwala king karelang pamaningot, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, malunos ka kaya kami. Para ka rin politiko, itok nang danasaing karelang makataong komedyo, tuk nang manguli sa kahangalan, banalo ko rin taong emaniwala karelo, at ipasyagdo ang likas sa katutuan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, malunos ka kaya kami. Para ka rin maglinlang ka rin tao kimpalengki, at no ka rin man, isipan dasan ng mga lalam, ingnong alo ko roman din tao, kabilan man ere malikmato ang Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, malunos ka kaya kami. Para kay katangan, dasan tasanang atalus king Kristo, mabibiya busal tamo, at timbangan tala rin sablatang pangimot agpangking divino ng pipamarisan, agpangking kay katang maluko, at makataong pamisip, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, malunos ka kaya kami. Ngayon po, adwan tamin sarili tang kapag nasa. Oy paming at sibanwa, dinian mo ang inspirasyon, ding tunay propeta, bani turura kaya kami ang katutuan. Kay ba tinubod me ang kabubugtungan mga anak? Bani iturunay kaya kami ang dalan pa yung turo kaya ka. Pagkaluban mo kaya sanang sapat, akabyasnan, tukik ing karelang dalan at turo. Itihadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Deta pong makasadyang mag-operta, lakad na lahat muntaking libutan. Magkiyabeta pong magkantaking dalit para king pamagsadya ka rin ay.
Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yarapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na sanang ginuiting daon karing gamat mo, kay kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy pamimiglalang, king kapamilatan ng Juana Birhen Maria, pagdala na kaya sanang tula at kapayapan ketiking yato, reting malu kaming ayin at panalangin. Dapat baboning sabla, pagdala na kaya sanang die alang kapupusan. Iti adan miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginoo man tabi kaya kayo, At kaya ka, timurin, yat nayo rin puso yo. makayat na no, king ginu, Pasalamatan tayong ginoo, a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang paratit numang kanino ipa, Diyos kingalangang lubos mayupaya, kabang parangalan miya ingwa na Birhen Maria. Mapala dyan dili karing sablang babay, ing babaying mala Birhen, ake kang piniling maging indu ning bugto mong anak, king kayo payaning banal espiritu. Ing Birhen Maria meging tunay ning indu ning kaya kang anak, abait na timong sala ning meto yato. Ulinita kamberi sablang koro ring anghel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya lan tuknang, ngaming babye kapurian kaya ka. Tunay kaping banaloy pa, ikay panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa areting ayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyarilang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang loob, king pamailasa at kamatayan, kinuaning tinape te pasalamat siya kaya ka. Pira sine binyene karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti kongan at kananye. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuaning kalis, pasibayang pe pasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Itiin kalis ning kana akong daya, ing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, ban kaya tami patawaran na rin kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako.
Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang inigaganakan mi pa, ang kamatayan at pamanyubin na may biyan ng anak mo. Daram niya kaya kaiting tinapin ng biyating kalis ng kaligtasan. Dayon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Papakumabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ng Banal Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay Metoyato, ban maganap yung ilugod, kambiyan ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka muna naman di kapatid ming pepainawan at maninayang subling niya, ading sablang mayangon na biye, tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaduluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biya ng angga, ban kaya biya ng Maria, imbirhendo ng Diyos, kambiyan ng San Jose, aking esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at tinupad kimalmong kaburian, king kakabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu-Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambiyan at kaya, ipang mayupayin tuto, kaguming Banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alangamba. Mapaminto king amahan talapangabot sa mibog kimbalan ng turog, nga tamang yaning mangangas manalangin. Ikapos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon ni, bangking kasapan ng kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at binigtas kisablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu-Kristong kaya kaming talapangapos.
O Ginoong Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning lawin mo yung kasalpantian din kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo. Ikaw mabibi at magari, manggaman, kingalangangga. Amen. Ing kapayapan ng ginuman, tabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka timurin. May kakapatatangan po, masyataman yung pupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan, kapayapan. Ning malugod at maganakatang Ginoom, ing kordero ning Diyos sa milalako king kasalanan ning yato. Noon tamo makasadyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, matampang tanggap kaya ka, dapat ikas may nga mano mo, kumayap na ako. At ikaw ay Israel.
at ligaya ng Israel. Manalangin tamo. Oy paming malugod, ing pamamilatan ing indu, ing kaya kambugtong ngayanak, para timingan sanang pakinabangnan, kapamilatana, ikapos mo kami, king sablang kaligaligan, at idake mo kami king kayang kabanalan. Hindi adon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Amen. So, dakal po salamat. Kay bating misa diyang magkape tamo muna eh. Tinaman pong kape ang pong pandesal. Pandesal. Okay, thank you. Ang ginuman tabi kay kayo. At kaya kamuri. At bendisyonan ako ng Diyos sa may paintuto, ingip pa, amponing anak, amponing banal espiritu. Amen. Mayari ng kay katang kapag masusyan, umeta ng luguran ng Diyos sa ating kaparang tao. Salamat, King Diyos. Diyos. Lakad po salamat. Ay, oras magandang araw. Marami pong salamat. Halika